Lalagin ka din? Magkano ka? Lalagin. Yan, sinusulat niya yung pangalan niya kasi kukulong niya yan. Tapos, guard. Unang makukulong. Yan ang paninda namin mga ka-storage. Yeah. Mapasok kami Bistik Bill. 7:45. Madilim. Yung dalawa. Sa akin. Roji. Kay Aldin. Storage ng lagyan kami para may ano kami sa Bistik Bill 2. Guard, thank you. Let's go. Let's go. Let's go. Nag-ano kasi PC, tingnan mo naman. Lalagyan niyo yung ano. Ayaw niyo magpakuha niyan eh. Hanap buhay naman kami mga ka-storage. Pasukin namin yan. Sana mabenta ngayon. Nung pagpasok namin na nakaraan, natumal eh. Diba din? Pagpasok namin dyan. Ano yan? Neroji. Natumal. Ngayon, sana makabenta kami mga restaurants. Alam mo na mga restaurants, subscribe na YouTube channel. And don't forget to share. Bye-bye po. Bye-bye. Yan. Yung ano ni Roji. Roji daw, love Juan. Yan o. Asawa niya. Ayaw niyo magpakita eh. Ito ro. Yun. Propose na ako. Papakita ko dito. Propose na. Ano yung Kailangan 6 wala ba? Kailangan sexy. Yan na. Gagawa ng ano, paraan si Roji. Yan na. Yan ang ano, love team of the year. Lagyan mo naman dahon, G. No. Sinabi mo ano na perfect pero. Ano yan, G? Yan yung sing-sing mo? Bubulok yan, ah. Oo, tingnan mo, tanggal agad. Ito si, ano, kawawa isa, oh. May kato yan, oh, may kato. Dragon. Ulit na bigam pa. Tricycle. Ano magawa eh? Tropa. Din. Tingin yung ano eh. Pulis eh. Sabi ko may nag-counter flow. Naka-counter flow din yung pulis. Yan babae? Hindi yung babae ng pulis. Yan. Sa nung may narinig. Dami namin oh, mga kariton. Hoy mga ka-storage. Hilera. Ayan na oh. Mga ka-storage. Okay ba, pare? Tente. Kala ko ako eh. Panda ko. Kiat dalandan. Grabe, hirap naman ng ano. Dressing lang, dressing. Ha? Ayan sila, ang dami nila oh. Ang dami nila doon, ang dami. May nahuli. May nahuli boy. Kaya tayo, ingat tayo para hindi tayo mahuli.
Higpit kasi ngayon mga ka-storage. Sobrang higpit. Ito si tropa. Ayan pre, walang wala na ba? Sige, alok ka, alok. Ay, 30. Ah, dalandan boss, dalandan. Ah, dalandan boss, dalandan. Hindi siya kumakain, chat-chat na lang. 30 lang. Grabe, nasa dulo kami mga storage kasi may hulihan na naman. Nahuli yung iba namin kasama. Bro. What's up mga ka-storage? Nandito na naman kami. Bawal din sa ano, palengke sa Roji. Kaya Roji, nice. Sak. Chat, kadalandan. Wala akong magagawa. May fit sila ngayon. Yung balat ng balat si Lobo. May fit nga mga task force. Mga tarser. May fit ng mga tarser ngayon. Kasi naghahanap buhay lang naman ng marangal eh. Kung saan pa yung naghahanap buhay ng marangal, ayun pa yung inuhuli. So yung may mga kasalanan yun ang hindi inuhuli. May hinang nakita sa sigaw. Pinagdadaanan din. Ang dami pa yung mais. Di ba wala pang kalahati no? Yung ganun. Wala pang kalahati no? Yung mais boy. Ha? Balik ko na kukuha ko ng alas ko. Bumiyay. Alas 5. Ano? Nangunguha ka? Ang daming mais ko kagabi ah. Yung ano mo? Ha? Oo. Eh... Tropa. Hindi ka nagtinda na mais? Sila yung... The fried yan. Sila lang. Kunti lang yung ano nyo. Nangkay muna kami. Mainit kahit mainit. Nasa gilid ng kalsada. Okay lang. At least makakapit na. Kahit tayo na isa-isa. Ano din ang lindo? May fit eh. Wala ka pa rin. Mga story. Dalandan, ket-ket, please. Dalandan, ket-ket, please. Mais, ket-ket, dalandan. Tapanin ako mga story. Dalandan. Ket-ket, please. Dalandan, ket-ket, mais. Sa Lumalay. Daming task force. Oh, babayin mo na mga storage. Wala nga alas 7. May pare. Okay, Roger. Dito kami sa kalsada. Hindi kami makaporma dun sa loob. Nagpit. Dami pa naman ng tao dun. Villarica. Ulo. Lapit na.
Maingay lang dito kay storage sa kalsada. Ang daming dumadaan sa sasakyan eh. Kainan, lugawan.